Nagagawa mo naman lahat. Pero mali pa din. Gorgeous. Hey guys, it's Geah. So for today's video, na-try ko yung DIY bleaching. Basta i-bleach ko yung skirt ko. And itong skirt na to, DIY to. Ginawa ko siya last month and hindi ko siya masuot. So ito yung tsura niya. Ayan. From jeans to skirt, DIY ko siya. And then, bumili ko ng patches sa Shopee. So ngayon, hindi ko siya masuot. Hindi ko alam, pero para kasing ayoko ng kulay. Gusto ko yung yung palda na light blue yung kulay. So ayun, nag-search ako sa YouTube and then search ko na pwede palang i-bleach yung mga jeans or skirt, basta mga maong. Pwede siyang i-bleach tapos magla-light yung color niya. So gusto ko yun i-try kasi nakita ko nga. So why not i-light color ko siya? Para naman masuot ko siya. At mas maganda kasi yung light blue kapag kapag skirt. So ayun nga, and then bumili ko ng sunrocks dyan lang sa tindahan. Ito yung binili ko. May price siya. 15 pesos binili ko siya and then 250 ml. So, yung iba, ewan ko kung ano yung gamit nilang pang-bleach eh. Pero kasi ito lang yung kilala ko na pang-bleach, pampaputi ang mga damit kung merong may mga mancha. So, ito na yung binili ko. Dan hindi ko alam kung kaya na ba niya na paputiin itong skirt ko. Hindi ko alam, pero yun nga yung gagawin natin para malaman natin kung effective ba to. Kung effective ba tong sunrocks na to. So, let's start! So, no further ado, let's get started. So, ayun nga guys, sa pangatlong araw, so ito yung update nung DIY skirt ko na DIY bleach ko. So, sa pangatlong araw, tinignan ko siya. And then, nakita ko yung tubig, nag-brown na. So, yung nakita ko na nag-brown na siya. Tapos, parang feeling ko wala nang mangyayari dun sa skirt. Kaya, tinanggal ko na siya, tapos binalawan ko na siya, and then, sinampay ko. So, natuyo siya, ito na naging itsura niya. Asa na? Ito. Yan, ayan yung naging itsura niya. So, kung mapapansin nyo, may natira siyang kulay nung talagang maong. And then, hindi siya nag-light. Hindi nag-light yung kulay ng maong. Pero, nawala. Nag-brown siya. Nag-brown siya, tapos merong mga parte na meron na iwan dito sa likod. Meron din sa harap. Yan. So, bumili ulit ako ng sunrocks.
Ayan, another 15 pesos na naman. So, bumili ulit akong bago and then, itatry ko siya ulit na ibabad. Tapos, siguro, dadagdagan ko siya ng tubig para, ano ba naman niya? Buisit! So, ayun nga, ibababad ko siya ulit and then, siguro dadagdagan ko ng tubig para medyo nakalubog siya. Tapos, papatungan ko na din ng mabigat na bagay para mas lumubog pa siya. So, let's go. Hi guys! So, I'm back. So, after 3 days ng second... Ang hirap talaga mag-vlog kapag ganitong season. Muulan! So, ayun nga guys. Makikipaglaban tayo sa ulan na yan. So, kahit naririnig niyo yung patak ng ulan, so, lalaksan ko na lang yung boses ko para makapag-start na tayo. Para ma-update ko na kayo for the second attempt and then after 3 days. So, ayun nga. And then, after 3 days, yung mismong pangatlong araw, ang ginawa ko na, binanlawan ko na siya. Tapos, hindi. Kinusot ko pala siya muna ng bahagya para medyo mawala yung amoy ng sunrocks. Tapos, binanlawan ko siya and then, dinryer ko, tapos sinampay ko. So, eto na yung pinaka-final look. So, ipapakita ko sa inyo. So, ayun nga. Ayun na ang itsura niya. So, ano tayo? Failed attempt tayo dun sa ang tawag doon. Kasi, di ba, ang sabi ko nung una, ang gusto kong mangyari dun sa dito sa skirt ko na to is maging light blue. Kaso, ang nangyari is brown. Parang pa-brown white yung naging nangyari. So, hindi ko alam kung ano yung nagawa kong mali. Yung feeling na ginawa mo naman lahat. Pero mali. Yun lang. So, ayun nga, hindi ko alam kung ano yung naging mali ko. Siguro kung alam nyo, ano nyo na lang dyan, comment down below kung alam nyo kung ano yung naging mali ko or ano yung nagawa kong pagkakamali. Bakit naging brown at hindi light blue? So, after, siguro nasa 2 days ako ng pagbababad nito. Nag-research ako, tapos nanood din ako ng mga YouTube videos. Ang ginagawa kasi nila, hindi nila iniiwan ng araw. Hindi nila iniiwan ng basta lang dyan. So, ang ginagawa nila, binabalikan nila, tapos parang tatanggalin nila yung sunrocks, tapos babalawan, and then babad ulit, tanggal, babad ulit, ganon. Eh, syempre ako, sobrang busy ko. Wow, busy. Ano kasi, ang tawag dito, umalis kasi ako ng maaga tapos uwi ako ng gabi. Kaya hindi ko na magawa yung ganon. So, ang ginawa ko, binabad ko siya ng 3 araw. So, ayun na nga. Ito na yung naging itsura niya. Wait lang, ang labo eh. So, ayun na nga. Ito na yung naging itsura niya. Pero parang hindi nyo makikita yung So, ang
final output or ang final na nangyari, yung jeans ko na gusto kong maging light blue ay naging brown. So, para sa akin, okay lang. Kasi ang cute kaya, brown. Parang mas gusto ko pa siyang suotin kaysa dun sa maok. And then, excited akong gamitin to. So, siguro magpo-post na ako sa Instagram kapag ginamit ko to. And then, napansin nyo na wala yung patches niya. So, yung patches, natanggal siya. Siyempre, ano lang naman yon, parang pinlansya lang. Yun yung also diba dati, yung bibili kang patches, tapos paplanchahin lang. So, ayun nga yung ginawa ko. Siguro, sobrang natanggalan nga siyempre sa tubig. Nawala yung kapit niya. Nawala yung kapit niya, guys. Iniwan niya yung skirt ko. Ang daming hugot ang daming drama So, ayun nga, ididikit ko na lang siya ulit, or mas maganda kung tatayin ko na siya para hindi na siya matanggal, para malakas yung kapit. Siguradong hindi ka iiwan. So, ayun. Tapos, ang ayoko lang dito kasi nagkaroon siya ng mga spot na merong ayan, may mga mancha. Ayan o. So, siguro, ang gagawin ko na lang, papatakan ko na lang siya ng Sunrocks ulit para matanggal. Pero kung hindi matanggal, bala ka dyan. Bala ka dyan. At saka, ano pala, hindi siya totally brown lahat. Ang nangyari kasi, merong mga side na white yung kulay, tapos merong mga side na brown. Hindi ko alam kung makikita nyo. Ayan. Ito brown, tapos ito white, diba? So, ayun. And then, medyo maamoy Sunrocks pa siya, pero dinown ko na to. So, ayun! Ito na talaga. Sobrang saya ko nung so, ayun lang guys. Ano pa ba? Ano pa ba sasabihin ko? So, ano ba? Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, click na yung subscribe button dyan. And then, i-click na din yung bell para ma-notified kayo whenever I posted a video. So, ayun lang for this DIY bleaching skirt. At kung meron kayong question, clarification, and suggestion for my future videos, just comment down below. So, yun lang. Bye! See you for my next video. Bye!